balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. 7 dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino sa Metro Manila. Ito ang DZXL Radyo Trabaho 558 kHz. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang bawat pananaw at opinyon ng susunod na programa ay hindi sumasalamin sa pananaw at opinyon ng DZXL 558 Radyo Trabaho RMN Networks at ng management. Importante diyan kasi sa COMELEC, malinis yung mga nagpapatakbo. Now, wala bang bahid? Pero kung may nakikita tayong bahid, ang bawat mamamayan maninindigan dapat. Sir, how are you, sir? Yes, sir. Sir Louis. Ito si Jing, Paras. Yan po. May isang tao pagtulong ang tanging hangad. Pagmamahal sa kapwa siya'y bukas palad. Busilak kanyang puso para sa karamihan. Ika'y pagtatanggol at hindi pababayaan. Siya'y mabilis na aksyon para sa'yo. Basta't ikaw ay nasa tama, di ka madedehado. Kalaban ng mali na hindi niya papayagan. Yan si Secretary Jing Paras ang ating kaibigan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Ang nais lamang niya ay makatulong sa lahat. Malasakit na tunay na karapat-dapat sa tao na hindi makatwirang katarungan. Biktima ng korupsyon ay kanyang ipaglalaban. Prangkang tao na wala paligoy-ligoy. Kapag siya nagsalita, umatras ka na boy. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Tunay na kaibigan na hindi ka iiwanan. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Basta ikaw ay nasa tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. Tagapagtanggol na naaapi, abogado natin at kakampi. Siya si Secretary Jing Pero sa halip ng ito lahat, Ipa-Rush ay Kay Paras. Basta mayroon ikaw namang ay isang nasa mabuting tama, ika'y kanyang ipaglalaban. Totoong tao, mapagkakatiwalaan. Ipa-Rush Kay Paras. But the President can be very sure that in the coming days, we will fiscalize. Pag may nakita tayong masama, we will raise our voice because that is the essence of our presence here. Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras sa RMN DZXL. Oy, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay araw ng Tuesday, August 8, 2023. Magandang hapon Pilipinas, ako pa rin po inyong Radyoman, Eli Saludar. At siyempre kasama po natin si Secretary Jing Paras at si Kado. Secretary, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Eli at paring Ado. Magandang hapon. At magandang hapon. Paumanin po at kahapon wala po tayo. Tayo ay may mga konting ginagawa at I'm happy to be back dito sa ating program Ipa-Rush Kay Paras. At subaybayan niyo ito dahil marami po tayong mga issues na tatalakayin natin day on and always. So ito po paring Eli, ito yung issue ng isang mayor na medyo na utusan ang pulis ang mga pulis na or nagamit ang mga pulis sa politika. At ito is pretty obvious na under the
under the payroll. Obvious yan. Di umano'y under the payroll ng gobernador. Kasi, ultimong chief PNP, hindi sila makontak. Mayroon bang agreement na isang dating general na wala ng sibilyana at mamumuno doon sa kanilang raiding team? At yung mga cellphones nila ay pinapatabi at hindi tuloy makontak ng chief PNP. Ito po, pakinggan natin siguro itong mga issues na ito. Ito. Pero bago tayo siguro mag-umpisa dito sa issue, hindi natin maaalis sa ating palaisipan or pag-iisip kung paano naman na talaga itong si Rubio. Itong Bureau of Customs Commissioner ngayon na mayroong dossier si Ping Lacson tungkol dito na isang bagman. I don't know how to reconcile. I mean, no matter what kind of intelligent leadership you have, it's mind-boggling how this guy was able to there's only one explanation kung na mayroong usapan na magbibigay di umano sa itaas. Parang may agreement na or mayroon ng sabuatan. Ito, pakinggan natin muli si Ping Lacson kung sino ba itong tao na ito. At mga kababayan, wag natin kalimutan, araw-arawin natin ito kasi tuloy-tuloy daw ang tara dyan sa Bureau of Customs sa pamumuno nitong si Ben Rubio at saka yung kanyang deputy na si Bakiran. Ito po, pakinggan natin muli si Ping Lacson. My sources confirm that the following departments and sections in the Bureau of Customs continue to take their tara per container. At this point, here are the names of identified collectors and bagmen. Bien Rubio, Jerry and Diego Santiago for the Intelligence Group. Bien Rubio again for Intellectual Property Rights Division. And Attorney Benil Bakiran for the District Collector Manila International Container Port. So, how did they escape from those years of Ping Lacson is something is very mind-boggling. So, it just shows na ganun pala kababaw ang betting process dyan sa Malacanang. Ano masasabi mo parang Ado dyan? Well, baka naman nagbigay yan sa kandidatura ng ni BBM. Baka may marami nang naipon, no? Kasi dalawang opisina, bagman siya. So, hindi siguro binibigay niya lahat doon sa boss niya at nagtatabi. We're talking here of hundreds of millions of pesos for that matter. Kasi mababaw ang kalooban ng first gentleman at saka ng first lady. Mababa ang kalooban, mahaba ang bulsa. Sa mga nagbigay ng tara sa kanila. Yan lang natin At well, that seems to be the pattern, Paano naman mabigyan ng solusyon yung smuggling? Lalo na naninindigan ngayon ang Mr. Marcos, si Makoy, na talagang the smugglers, the hoarders, the corrupt bureaucrats in the Bureau of Customs, their days are numbered already. Eli? Ano masasabi mo parang Eli? Tagal na, ilang bilang ba dapat kung bilang na ang araw? mukhang ang isang bilang taon. Bago maaksyonan, 5 taon. Naka-1 taon isang taon na magtatagal pa yan. At kasi magaling yatang di umano'y magbibigay ng tara. Now anyway, talking about ito, siguro napag-usapan na natin yung smuggling. Itong si
Ginang Maharlika, walang tigil ang pag-i-expose niya. Siguro mapakinggan muna natin kung kasi alam mo ito, nasa kanya yung pulso ng bayan eh. Sa dami niyang sumusubaybay, siguro maigi ding mapakinggan, ma-share natin yung kanyang puso at diwa tungkol dito sa smuggling. Tsaka yung mga binabanggit niya, Secretary, na kasi kadalasan sa mga vlogger, iba gawa-gawa lang eh. No. Dito, in fairness, naglalabas ng ebidensya. Yes. May mga ebidensya talaga. Oo, at ito, tungkol dito sa smuggling, ito, mapapakinggan kaya natin si Maharlika Boljakera. Ito. Sabi niya, I have just given the instruction to the DOJ and NBI to initiate an investigation into the hoarding and smuggling. Wow, ganda, no? So, paimbisigahan ni Kuting ang hoarding and smuggling. Wow, bakit ngayon lang? Bakit? Naitago niyo na ba ang inyong mga putik, ang inyong mga dugyot, ang inyong mga dumi? Hindi na ba kayo matitrace? Wag, pasisiguro, Kuting. Specifically by the Congresswoman Stella Kimbo, finding that they came through, I think, sabi niya, are sufficient ground for us to initiate an investigation into, sabi niya, what amount, sabi niya, to economic sabotage. Are you freaking, well, you are talking to yourself, to your wife, to Martin Araneta, to Michael Ma, and to Tambaluslos, and the rest of the gang. Sabi niya, that is why we are going to be very, very strict, really, Kuting, about finding these people, and making, sure that they are brought to justice. Wow. Hanapin nyo pa yung mga hoarder? Anong hanapin? Nasa mga bakuran nyo, kapitbahay nyo. December, nung pinataas ng mga hoarders ang sibuyas, at nung niloko mo, Kuting ahas, okay, ang Pilipino, nang inutusan mo ang Department of Agriculture, ang FTI, ito palangga, yung una kong pinakita sa inyo nung December, what is this? Ito po ang dokumento na inatasan ang kanyang pamunuang Department of Agriculture. Siyempre, nag-atas nito ay si Lisa Smuggs. Naalala mo, Kuting, na inutusan mo ang FTI na bumili ng sibuyas worth 537 pesos per kilo during the time at ibinabenta mo sa iyong kadiwa Eklabush ng 170 pesos para sabihin sa taong bayan na chef, nagmura ang sibuyas under the administration of Kuting and Ahas administration. Galing, galing, galing. Palakpak ang mga bulag, palakpak ang mga ensimada, palakpak ang mga sipsip, palakpak ang mga nakikinabang sa kaba ng bayan, at palakpak ang mga jutang jininang, taksil, traidor, manggagancho, mambubudol, mandrambong, lahat na. Pinalakpakan siya, di ba? Pero ang totoo, sabi ko nga sa inyo, paulit-ulit ginisa ang Pilipino sa sariling mantika na walang sibuyas. January 23, ayan yung timeline kasi, pampagana lang. Okay, that was January 23, Salon calls out 10 big-time agri-smugglers in-house panel hearing. Okay. So, dyan sa balitang yan, mga ito, yun yung sinasabi ni Marlica, itong si Congressman Swansing, may pinangalanan ng mga smugglers, mga hoarders. Ito, pakinggan natin si Swansing uli. Siguro hindi naman tayo magsawa dito dahil hanggang ngayon, yung promisa ni Marcos na bilang lang mga araw nitong mga nito ay wala pa. Hindi pa, yung unang araw, hindi pa nabibilang dahil dito dapat siya mag-umpisa sa mga expose ni Swansing. Ito, pakinggan natin si Swansing. I, as principal author of House Resolution number 11, would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines. Pinangalanan ni Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. ang ilan sa anyay mga sangkot sa agricultural smuggling sa bansa sa pagdinig sa House Committee on Ways and Means kanina. Ilan sa mga umano'y sangkot sa smuggling ang isang Michael Ma, Lujin Ang, Andrew Chang, Beverly Perez, Aaron, Manuel Tan, Leia Cruz, June Diamante, Lucio Lim at Jerry Teves. Biro mo yan. Ito yung mga bakit binanggit sa Sino ba yung isang Michael Ma? resolution
yung Michael Ma, ito daw yung ito daw yung partner ng kapatid ng isang malakas na babae dyan sa Malacanang. Kapatid. Partner, business, Business partner. O, kung yung business nila ay smuggling, talagang protektado ito si Michael Pa. Kasi, yun ang may mga puder Ha? So, si Congressman Swansing ang nagsabi. Anong credentials ni Swansing para alam niya yung mga yan? Ay, well, si Swansing ay dating Deputy Commissioner of Customs. Patay ka ba? Alam niya. So, he has knowledge or one way or the other. We might even suspect that he had dealings with his men before. So, baka meron siyang mamaya, isa dyan, hindi na nagbigay. Kaya galit siya dito sa mga kaya binulgar na niya kung sino ito. So, may case siya magsalita rito. Pero anong reaksyon ni Marcos? Tungkol dito sa mga hoarders, tungkol dito sa mga smugglers. Ito, pakinggan natin si Marcos. Ito. Isa sa mga dahilan... Hindi yan. Anak ng kamote. Isa. Ito, yan. Okay. Anong sinasabi ni Marcos? Alam mo, normal yan sa negosyante. Pag alam nila magkaka-shortage, they will keep it hanggang tumaas yung presyo. Maybe you can call that hoarding, but it's a business practice. So, normal na pala. Normal lang pala yun, kaya hindi inuuli. Normal, it's a usual business practice. Mr. McCoy, yun ba po ang pagtingin mo dyan? Pero yung ganong binanggit ng Pangulo na normal na yan, parang sinasabi mo, kinukonsente na lang. Kinukonsente. So, dapat, ang gawin, yung pagsasamantala na yan, na ganyan, dapat hindi magpatuloy. At kaya niya siguro kinukonsente dahil nga sinasabi nga ni Marlica sa mga pagpabubulgar ni Marlica na partner pala ito ng brother-in-law niya. Wow. Galing yan di umano kay Marlica. Yung Martin Araneta daw, yun daw ang kasabwat nitong Michael Ma. So, if you are in the shoes of the president, baka mabugbog naman yung mukha mo uli. Pagka galawin mo yung pinakamamahal na kapatid. Di ba? Bayaw. Bayaw. Alam mo sa mga tayo din, mahal din natin yung bayaw natin Kasi baka magalit si ma'am di ba? Ako, bahal ko yung mga bayaw ko kasi mamaya yung bunsong kapatid yun ang nagbubulong baka madiskaril tayo sa kama. Di ba? Outside the Colombo. Outside the Colombo tayo. Pero it's so surprising na ibubudol niya ang taong bayan after saying that these are just normal practice, after saying that ito po ay talagang ginagawa lang yan ng mga negosyante na mag-hoard part of the business, bigla siyang sa kanyang zona para ma-impress ang taong bayan, ay biglang nagsasabi na he will run after the smugglers. So ito, pakinggan natin. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Sandyang palakpakan ng mga sadyang beauties. hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Okay. So kailan sinabi yan? Nung SONA. July. Kailan lang niya sinabi yung nung nung early June. So, nung July 24. July 24, binanggit yan sa SONA na bilang na ang araw. Pero nung sometime first week of June, tinanong siya, alam mo, natural lang yan. Talagang is part of the normal business yung hoarding and smuggling. So, 16 days na simula ng banggitin niya. Can you imagine? Bilang tayo. Alam mo ba, may malay ba itong tao na ito? I mean, or was he in his lucid interval when
when he delivered the speech, but he was out of his mind when he said that these are just part of normal business. Ha? I mean, mayroon bang ganun ang ating Pangulo? Ha? Mayroon bang ang tawag niyan sa law, the period of non-compos mentis. Wow. Ibig sabihin ang tawag niyan sa medicine, bipolar. Alam mo, naintindihan na ng magpa-explain siya sa kanyang advisor na Supreme Court Justice, yung kanyang former Chief Justice. Ipa-explain niya yung anong ibig sabihin ng non-compos mentis. So ano bang isipin ng tao? Kung if you say this, presidente ka ng Pilipinas, if you say this on one time, then you say it another time, iba naman ang sinasabi mo. Maniniwala pa kaya ang taong bayan sa iyo, Eli? Ayun nga, pero ang binabanggit ho rito, talagang kinakailangan siguro kamay na bakal talaga dapat na gawin. Kamay na bakal, once and for all. Once and for all. Pero mayroon ba siyang magpagawa pa yata nung yung sinusuot na bakal sa kamay? Guantes na bakal. The Iron Man. So yun ang po ang dilema ng ating bansa. Now, ito, sabi mo nga, Eli, kamay na bakal, hindi sa drugs. So ano pong nangyari sa drugs? Walang kamay na bakal Kaya ang mga pulis na ngayon, ang mga sindikato. Kailan lang? Ilang pulis yun? Ayaw magsalita. Lumuluhod na si Bato at umiiyak-iyak. Kasi parang there was a concerted effort to hide all the facts on the drug syndicate na perpetuated by the Philippine National Police. Certain elements. Now, at itong nangyayari sa mga pulis ngayon, mga kabulastugan, ay nangyayari din sa probinsya. Mayroong grupo ng pulis, isang provincial director at saka yung chief of police, nagamit na guns, nagamit na utusan na lamang ng isang gobernador para bastusin yung isang mayor. Can you imagine that? At nag-imbestiga ang mga senador at hindi naman nag-aaral, nagtatatanong-tanong, hindi nila alam yung facts, hindi nila alam yung mga aksyon ng government agencies ng Malacanang. May aksyon na ang Malacanang, may aksyon ng DILG, at tinago pa nila sa Chief PNP. Ito po, makikita natin dito. Nasaan ba yung hearing ng Senado? Ito. So there was a legal order. Tingnan mo ito. To clear the municipality of the apparent illegal occupation of the mayor. Would that be correct, General Lacorda? Legal ba yung operation na ginawang yun? Was there something illegal being done which necessitated the intervention of the law enforcement people? As far as the utilization of the force, Your Honor, particularly in the area of the Manhog, I left that to the discretion of the Pro-Ten because since then and as of the moment, except for telephone calls, I have not received any official communications to that effect for the implementation of such order, Your Honor. So it was at the level only of the province and the region, I presume? General Cop? Yes, Your Honor. In fact, there was a request. Actually, I submitted to the Provincial Director of Misamis Occidental, but the PD of MISOC submitted to me the request to clear the office of the mayor from the unauthorized persons occupying the said office. So we answered it, stating that it is outside the authority of Bruton to extract the mayor, sir. We explained to them that request for police assistance must be submitted by the DILG then,
and it must be endorsed to the Chief PNP for his approval. And upon his directive, within 3 days, we will implement, if ever it will be approved, Your Honor. If you will assist, it needs DILG and Chief PNP approval. Is that what you're saying, sir? Yes, sir, if it is approved. You will only assist if it is approved by the Chief PNP. You will not assist insofar as the request of the PD is concerned if not approved by the PNP Chief. Yes, sir, yes, sir. That's correct, sir. Can the provincial director do it on his own? No, sir, because he needs to force through to me, then I will also submit the request for the approval of the Chief PNP, sir. Before he can do anything? Yes, sir. Yes, sir. Was a crime being committed, sir, at that point in time? The mayor was legally suspended, supposedly. The mayor supposedly was illegally occupying because there was an acting mayor already. Okay, in other words, cut muna. Let's go muna to this senator na hindi pinag-aralan yung, with due respect, mahusay naman tong senador nito, nakasabay ko yan sa Kongreso, but in this respect, medyo fishing expedition. Medyo nangangapa lang kasi sabi niya, was there any illegal He did not realize that may order na ang Office of the President. Nag-appeal itong suspended mayor na ito. Dalawa kasi yung ang hindi nila pinag-aralan, naghalo yung suspension as a penalty and suspension as a preventive suspension. So, doon sa penalty, mga kababayan, na suspension na penalty, inapila po. Kasi ang desisyon, nanggaling po kasi ito, ang desisyon na pinailan siya ng kaso sa sangguniang panlalawigan. Yun kasi ang first line of disciplinary but that is not final. That is appealable to the Office of the President. So ano nangyari? On 2 occasions, talagang hinaharas siya ng provincial government through the sanggunian kasi kalaban na niya ito si Uwaminal na gobernador. Of course, kontrolado, it's presumed and we can assume that the provincial board is controlled by the governor. Parang under the dictates of the governor kasi ang bilis na charge and na convicted kaagad si Mayor Dumanog. However, under the due process, mayroon niyang appellate jurisdiction ang Office of the President. Dinismiss ang ruling ng provincial board. So, in other words, nakabalik si Mayor. Ngayon, sa pagbalik niya, sinampa na naman uli ng kaso, which is now the basis for this policeman na inutusan na tanggalin si Mayor. Can you imagine that? Tapos, ito po, patuloy natin sa itong tinatanong ni Escudero. Sabi niya, was there a crime committed? Well, there was no crime committed. Because unang-una, there is yet no finality of judgment. Kasi appealable nga yung, kaya nga ang PNP at saka ang DILG did not act on it yet. Kasi nasa proseso pa ang kaso. Okay, pakinggan natin si General Acorda. Ibalik natin yung patuloy natin. The courts can intervene if they issue a TRO or a status quo anti-order, in which case hindi pwedeng implement yung order ng provincial suspension. Na wala rin naman binibigay yung DILG. But if you are saying that the court should order it, there is a procedure in the local government code for the suspension of public officials. Again, I go back. Bakit kailangan umakyat hanggang sa Chief PNP to implement a simple order? And while I'm at it, my last point, Mr. Chairman, I won't belabor the point. What was the Chief of Police of the municipality doing all throughout this time?
In theory, as will be discussed later perhaps, the mayor was suspended via a legal order following the procedure and due process in the province by the Sangguniang Panlalawigan. An acting mayor was designated following the rule of succession in the local government code. The mayor occupied the municipal building, the office of the municipal mayor and office of the vice mayor for 16 days. All throughout this time, sir, what was your municipal chief of police doing? Aiding and abetting the mayor or aiding and abetting the supposed acting mayor? Where was he all throughout this time? The chief of police, Major Sumagang, actually, we instructed him to maintain peace and order because of the situation. That it is it's a political standoff, and it is outside our the authority of Purutan to intervene, sir, as I mentioned a while ago. Sir, how is it beyond your authority? How did it become political? Because it became a legal issue, sir, na marami kasi namang there were a lot of similar incidents, sir, wherein the PNP just tasked to maintain. That is our role based on the police operation. So, wag mangampi, i-maintain lang ang peace and order. Eh, sino mag-i-implement ng legitimate order? When will you finally act? If the chief PNP orders you? As in this case, it took 16 days. Is that in the manual, General Lacorda? That if it is politically charged, can you cite the provision, sir? That you will not intervene and wait for, I don't know, the ALJ, the courts, or whatever? May I just read the provisions of our protocol, sir? During implementation of final decisions or orders of the court in civil cases of quasi-judicial bodies and of administrative bodies within their jurisdiction, police assistance in the implementation of final decisions or orders or resolutions of the court in civil cases of quasi-judicial bodies and of administrative bodies, except cases with issued temporary restraining order or injunction. All requests for police assistance, regardless of which courts, quasi-judicial bodies, or administrative bodies render the final decision or order, shall be submitted to the RD of the PRO where the police assistance will be rendered. And the following are the requirements for police assistance. The request for police assistance in implementation of final decision, orders, writs, shall be acted only upon compliance of the following conditions. The request for police assistance is based on an order of the court, quasi-judicial bodies, or administrative bodies. B. The written request for police assistance, including the certification, shall be signed by the sheriff or equivalent officer in quasi-judicial bodies or administrative bodies. C. The request is filed at least 5 working days prior to the actual implementation. And D. The original document of the final decision, order, or resolution must be presented. And in the absence of the same, a copy of duly authenticated by the clerk of court or other authorized representative of the court, quasi-judicial bodies or administrative bodies will suffice us. That's why I gave the full jurisdiction to the PRO, sir. You delegated it, sir. Yes, sir. Mr. Chairman, the point I would like to make is this particular policy of the PNP should be reviewed because there will be many situations wherein there will be two opposing sides taking two separate positions, and I agree with you that PNP should not be placed in the middle and the PNP should not take sides. But neither should it sit idly by if there is a violation of the law being committed right in front of their faces. The provision governing perhaps, Mr. Chairman, General Lacorda, is final. Some decisions are not yet final but may be executory already. Kung hintayin nyo talaga maging final, then certain violations of the law would be committed for a longer period of time because the reverse would be true. You don't need a final order in all situations to implement the law. What you need is the absence of a temporary restraining order to implement that law. If there is an executory order, final or not, issued by the courts or any administrative agency, certiorari, General Lacorda, can be filed for 6 months after the incident, or even more in some cases. So when is it going to be? When will it finally become final? So at some point in time, that policy should be... napakinggan nyo naman, ano? Very clear yung sinasabi ni Acorda. That may proseso.
And the final trigger would be that there must be an order, a finality. Oh, hindi pa final eh. The order of the provincial board, that says that suspended ito si Dumanhog, hindi pa pinali. Hindi pa final because they are still threshing out if this new order of the Sanggunian suspending him is already moot and academic kasi nagdesisyon na ang Office of the President. Now, if the issue there in the third suspension is related to the issues, parang by analogy, parang double jeopardy na yan. Di ba? It's already pakinggan natin mayroon itong isang opinion. Nasaan ba yung tapero, yung pinaano ko sa'yo? Ito. Pakinggan natin this is well emphasized by a certain attorney Belioso. So, pakinggan natin. If I may be recognized, Mr. Chair. Mr. Chair, the Honorable DILG, with all due respect, is actually confused. From the start, when Senator Tolentino was asking if the preventive suspension were reversed by the Office of the President, it was not the preventive suspension that was reversed by the Office of the President on the two previous cases, but the penalty of suspension. And in this case, the third case, the third administrative case, actually stemmed from the resumption of office of Mayor and Vice Mayor Dumanhog on December 12, 13, and 14. So this is actually interconnected with the two previous cases. And Mr. Chair, on your question, if the exoneration of Mayor and Vice Mayor on the two previous administrative cases rendered the issue on the third administrative case moot and academic, it is in our opinion that it is already moot and academic. And the Sangguniang Panlalawigan should have dismissed the same, which we actually moved for that, and they still denied it. And in additional, Mr. Chair, one last thing. If there was a complainant in the resumption of office of the Mayor and Vice Mayor, it should not be the complainants in this third case, which is the acting Mayor and acting Vice Mayor, because Mayor and Vice Mayor Dumanhog allegedly did not follow the orders of the Sanggunian. So it should be the Sanggunian who should be the complainant in that case by filing a case for contempt. Well, yan po, mga kababayan. Kung nakinig lang si Mr. Escudero dito sa explanation, then he would have realized na yung pagalit-galit niya dyan, pagkatanong-tanong niya sa mga pulis, hindi niya pinag-aralan yung kaso. Pero maganda yung kilay niya tsaka hikaw eh. With due respect, paring cheese, mawalang galang man lang, my former colleague in the House of Representatives, dapat na pag-aralan sana yung antecedent facts. Pero lumilitaw, Secretary, iisa lang ang kasong pinagmulan pala. Iisa lang. Kung sana kung yung pangalawang desisyon ng Sanggunian, ibang kaso, ibang merito, pwede yon. Pero iisa lang pinanggalingan. Siguro yung unang kaso at saka yung dalawa, kinonsolidate siguro. Kasi kaya, alam mo kasi ang Sangguniang Panlalawigan, the board, Sangguniang Board, provincial board, may power yan to discipline. Pero it's appealable to the Office of the President. Hindi final yun. Hindi final. So sinabi ni Attorney Beliosos, nag-appeal kami sa desisyon niya on the third penalty. Which we said that it is related to the So in other words, by parang na yun double jeopardy na. It's the same ground, and ang pinagmulaan
na dismiss na ng Malacanang, di mag-assume na dapat siya. Pag-assume niya, pinahila na naman siya uli. The act of assuming, pinahila na naman uli at nagdesisyon na naman na isususpend siya for the act of assuming. Kaya sabi, related yan. Ha? Sobrang politika naman dyan. Sobrang politika. At paupuin. alam mo, this is not the point that we are raising here. Hindi itong politika between ito, nakita ko, tingin ko, nakita ko na kagad, Nationalista Party member yata ito si Uwaminal At ito si Dumanog, parang ibang partido Baka PDP laban ito kasi mukhang nagsasabong. Nawala yung issue, hindi na pag-aralan, dadak ng dadak ang mga senador, pero partisan sila. Kung saan, kung membro ng partido, halimbawa, NP, si Mark Villar, si Cynthia Villar, ay kakampi ni Uwaminal. Maski hindi nila pinag-aralan yung kaso, nagbibigay sila ng kanilang sariling opinyon. Si Escudero naman, hindi ko alam kung where he's coming from, bigla na lang pumasok at nagbibigay ng kanyang haphazard analysis. Which, if he only studied the case, kawawa naman yung mga tao dyan. Kawawa nga ang mga tao. Nagiging football. Mga elective officials yan. So, yun ang But ang bottom line dito po, mga kababayan, dito sa administration ni Marcos Jr., ay yung notoriety ng mga Philippine National Police. Sinerch ko na agad. PDP. Si Dumanlog. Kaya nga. PDP laban. Tapos yung si Waminal, NP. Kaya, sobrang power tripping. So, ito lang ang bahala na sila, mag-away-away sila dyan sa Senado on partisan Pero hindi dapat nagamit ang PNP. Yun ang point natin. Na dito sa kay Marcos administration, gamit na gamit ang PNP sa mga kalokohan ng mga politiko. Yun ang point natin. So, sa panahon ni Duterte, there was never such a thing. If ever the police was used, it is against drugs. Yung si Joby, gamit na gamit yun against drug lords. So, yun ang point natin. Ang masama pa nito, mga kababayan, yung chief PNP pa, nagmumukhang tanga. Can you imagine, Ado? Tinatawagan niya yung kanyang tao. Hindi niya makontak. Walang Tapos iwas pusoy. Yung lawyer pa mismo nung ang nagsabi na nandito si Chief PNP sa telepono. Ayaw kausapin ng Chief of Police at saka yung Provincial Director. This is the height of insanity in the Philippine National Police. Dapat si General Acorda mag-alboroto siya dito. Otherwise, he will be a weakling. Di ba? Dapat the first thing he will do is to kick out this Provincial Director and this Chief of Police. Correct. Because they were used as goons for implementing an illegal order. By politicians. No, by politicians. Ako, tingin ko, it's not a legal order yung sa Sangguniang. Because that's not final and that's appealable. Kaya tama si Mr. Dumanhog na nagsapalaran muna siya kasi he finds it, the order of the Sangguniang, which is politically motivated, he finds it an affront to his legal right as an elected official of the municipality of Bonifacio. Yun ang issue diyan, mga kababayan. Pero wag sana moral lesson diyan, dadak ng dadak. Tulad ni Tolentino, with your respect, ito lang po, sinasabi niya, DZXL has recognized. I think you should make a definition of the word recognize. Yeah, they have recognized the fact that happened. The fact is that the Sangguniang has gone into the process of charging, of investigating, and suspending. That's a fact. And the DILG recognized that as a fact. But you should realize, Mr. Tolentino,
that recognition does not mean that the DILG believe in the substance of the decision. Ibig sabihin, hindi sila naniniwala na tama yung desisyon. Naniniwala sila na tama yung proseso. Pero the final decision, they did not believe because sabi nila, hindi kami pwedeng mag-comment dyan dahil we're not a quasi-judicial body. If we were a quasi-judicial body, di siguro na-weigh namin yung both sides. Pero we're not eh. Pero kanina, umatid yung sa sa hearing si Wawinal, yung governor. Nag-hearing naman siya itong... Pero nationalista party natin, siya ko na. Kita mo, kaya nga, kawawa nga ang bansa natin dahil ginagamit ng mga senador, ng mga congressmen, nag-away-away sila, they skirmish, they do skirmishes in front of the Filipino people kasi televised yung hindi pinag-aralan pero nagko-comment. Why? Based on their partisan politics. Yun po ang buhay ng ating bansa. Kaya kawawa ang Pilipino. Okay po. So, ano naman to? ito naman ay matindi ito. Matapang itong dati kong colleague. Ito pakinggan natin. Ito naman tungkol sa Candaba Swamp. Okay. Ito. Si Ado magko-comment yan. Hindi po kami papayag sa impounding po sa Candaba Swamp. That is a wrong concept and we are not going to allow that. Diyan po sa Candaba, diyan po nag-umpisa ang Hukbalahap movement. If you want a security problem, sirain niyo po yung hanap buhay po ng lahat ng mga magsasaka sa Candaba. Mag-walk out po kami dito. Ma'am, excuse me. The total Candaba Swamp is 2,000 hectares. Okay. Now, imbis na nababaha yung buong 2,000, like what's happening today? Sir, Candaba Swamp and impounding is not the problem. There are many problems that includes, number 1, subsidence po downriver. Number 2, I'm sorry? subsidence po or sinking of the land. But that's what precisely what he was explaining, is that hindi na napuno na. So, hindi natin sa downriver sa inyo. Kaya nga hindi na bumababa yung tubig dahil puno na dito sa baba. Naiembudo po. Kaya nga, pero hindi, this is not something that we're doing intentionally. It is something that has happened because napakalakas ng ulan. Hindi po napakalakas ng ulan because the water in Napakalakas ng ulan dun sa taas, kaya bumaba yung tubig. Yes po, but the water level was not abnormally high. Instead of arguing about it, what do you suggest? Ito po ang suggestion ko. I will go, reasons, no? Sige na po, okay, excessive rain. But this is not the largest storm that ever hit Pampanga. Number 2 po, silting po. The rivers are silted down river. Let me focus you a little more clearly. What is your objection to the plan as Mr. Babe Singson has just done? My objection to the plan, Candaba po, is this has been going on for a long time. What has been going on? Gusto po nila, yung tubig po sa Candaba gagamitin po sa kanilang waterworks. Ngayon po, Candaba is, ito lang food security po ang importante sa Candaba. Hindi po natin pwedeng galawin. And number 2, this is private land. Hindi po pwedeng mag-impounding lang po. Okay, so what's the solution? The solution po is to continue dredging, to check po on the flood control plan po of the Bulacan Airport to make sure makalabas po yung tubig. Having supervised and administered all these dredging projects all around the country, they are temporary and exceedingly expensive. Supervise and administer. So, meron po kaming Korean loan that's going to happen. So, sana po matuloy po yun. Everywhere that we dredge, bumabalik din Hukay ka ng hukay, tapos after 6 months, wala pang 6 months. Kaya nga dredging ang tawag dyan, Choy po namin is Intindihan mo ba yung dredging? That is the subject of our Korean loan. The siltation does not come from the slope. The siltation comes from upriver. Intindihan lang the dredging It's upriver dahil maski saan, maski dagat, dinidredge Kasi okay. Actually, ang tanong dito na pinost ng Pangulo
ay bakit hindi lumalabas ang tubig sa Manila Bay? Yun ang tanong. Ang analysis is superficial. No? Kasi nandun na kagad sila sa solusyon, hindi pa nila na-analyze kung bakit. Sa buong katotohanan, yung buong Central Plains of Luzon, ang nasa ilalim niyan, yung tinatawag na Pampanga River Basin. It's a network of river deltas and rivers, no? Na sa kadahilanan na nagmamadali ang tubig dati palabas sa Manila Bay, hindi na nagsisink sa mga water tables. Kaya nangyari, yung lupa, yung sinasabi ni Congresswoman Bundok tama, nagkaroon ng subsidence ang buong Central Plains of Luzon. Hindi lang po, Mr. President, yung mga rivers. Hindi ho bumabaw mga rivers. Bumagsak na ho ang buong Central Plains of Luzon. Kaya nga yung nasa dulo, yung mga fish ponds, na underwater na dahil pumasok na ang tubig ng Manila Bay sa mga fish ponds sa Bulacan. In other words, pantay na yung paglalabasan mo ng tubig, pantay na doon sa ano. So kailangan dredging doon. Well, at the end of this debate, nag-agree din sila na transitional or problem. You Bakit? have to dredge. Mayroon bang permanent dredging, Mr. McCoy? Wala. Dredging is always transitional. Nagtitipid ka sa mali na paraan. Yung dredging, tinitipid mo, magastos, and so on, so forth. Pero iniisip mo ba? Magkano yung pagsalbar dyan? Kumpara sa trip mo? Ngayon, hindi naman natin sinasabi na yung impounding system is not the solution. It is the solution except that itong si Babe Singson, hindi rin niya naiintindihan. Sinasabi niya 2,000 hectares lamang itong Candaba Swamp. Hindi ho, ang buong Candaba Swamp ay 32,000 hectares. Dahil mahaba ho yan, nagsisimula pa yan doon sa puno ng Southern Nueva Ecija. No? So, ano ang rason kung bakit ngayon sa ulan ngayon ay biglang nanahan ang tubig dyan sa gitna at ayaw lumabas? Ang rason ho dyan ay dahil nag-authorize ang DNER noong 2019 ng massive reclamation dyan sa ginagawang Bulacan Airport and Aeropolis na 2,005 hectares sa bunganga ng Manila Bay. So, tama rin si Ana Bundok na dapat bukod sa dredging at pagtanggal ng siltation ay madaliin na yung plano ng Bulacan Airport na gumawa ng circumferential canal around the airport para makahinga ang tubig. Yes. Pero hindi naintindihan. Wala yan. That's beyond the comprehension of McCoy Jr. So, yung sinasabi niya na... Siguro napag-aralan niya, siguro nabulong sa kanya. Actually, dapat basahin mo na lang yung libro ko, McCoy. Ito lang, boss. Huwag tayong pumayag diyan sa siltation. Kasi mahal yan. Huwag tayong pumayag diyan sa dredging. So, yun ang solusyon dyan. It's a combination of dredging, of the impounding system, which is not just for drinking, but irrigation, and the elimination of the bara with the circumferential canal of the Bulacan Airport. Dahil nandyan na yung reclamation, hindi na natin maaalis yan eh. Dapat na naintindihan ni McCoy at very napakamahalaga po yung sinasabi ni Congresswoman Bundok, food security. Yun dapat ang intindihin mo. Dapat nag-react ka kagad. Agriculture secretary ka na mawawala ng food security ang buong Pampanga dahil rice land yan. And yung kanyang distrito is the only remaining rice producing area in Central Luzon. At the end, sumuko rin si McCoy at sinabi niya na ang problema doon sa unang plano
ay walang substitute employment na ibibigay doon sa mga madidislocate. But this time, lalagyan na ng component na ganyan. Kaya naayos nila finally because nagdebate sila. Because insistent si Bundok. Insistent si Bundok. Kung pipitsugin pa yon na sip-sip lang na isang salita lang ni Makoy, opo, boss. Ito, at least she's intelligent and has argued her point very well. At the end of the day, dapat makinig siya sa mga taong bayan at mga matatalino. Ay pinapakinggan lang niya yung umuumbog sa kanya diyan sa Malacanang. Meron akong gusto sabihin tungkol sa South China Sea. Okay. Dahil nga dito sa lumabas na naman ang mga senadores babones, mga Congress of Baboons at kung ano na naman pinagsasasabi. Alam po ninyo sa buong katotohanan ay nahuli ng South China Sea Probing Initiative that the Chinese Coast Guard gave access to the first Philippine supply boat with food, water, medicine, and other equipment as usual. Pero ang kanilang winater cannon and prevented ay itong second military escorted supply boat carrying building materials. Alam nyo ho, may agreement na nung panahon ni ERAP noong 1999 dahil nagbalahura ho si ERAP ng isang BRP Sierra Madre dyan, and later on nung ayaw magpa-resupply, they came up with this agreement that the resupply of basic needs, like water, food, medicine, and equipment as usual, pwede, magpaabiso lamang. Pero hindi papayag ho ang China do sa agreement nila noon na gawing permanent structure gumawa ng permanent structures ang Pilipinas dyan sa Ayungin Shoal. Yan ho ang diferensya. Ang problema dito ay dinadrama na naman nila ganung huling-huli ng satellite with remote sensing ang karga ng pangalawang barko Pilipina escorted pa by the military. Huling-huli kayong nagpapalusot at naglabas pa kayo ng statement. The Armed Forces of the Philippines strongly condemns and expresses grave concern over the China Coast Guard's excessive and unlawful actions against the Philippine vessels near Ayungin Shoal. Huli kayo, hindi kayo nakalusot. In other words, what you're saying, pwedeng pagkain, pwedeng magdala ng anything that is beverage, food, vital. Pero anything that material that will create a permanent structure there. And what you're saying is mayroong agreement. Yes, meron. And what the Coast Guard did was in violation of the agreement which was signed by then President Estrada and the President of China. Xi Jinping. Si Juan Ximin pa dun. Yeah, Juan Ximin. So yun ang yun ang issue diyan. Now, is the Philippine government gonna accept that kind of ilalabas ba ninyo yan? Una-una, ilalabas ba ninyo sa press? Aaminin ba ninyo? Ang hirap sa inyo dyan, note verbal kayo na note verbal, imbestiga kayo na imbestiga, pero hindi nyo na binabalikan ang issue. Asa na mga report ninyo tungkol sa mga facts? At dito ho sa Ipa-Rush Kay Paras, nasa side lang kami ng katotohanan. Okay. Buko kayo dyan. Okay. Maraming salamat. Okay. Magandang hapon. Sumainyo ang isa na namang edisyon ng Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Pinalakay ang mga nagbabagang issue tungkol sa galaw ng ating pamahalaan at ang epekto nito sa taong bayan. Laging abangan tuwing Lunes hanggang Biyernes. Ganap na 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Pakinggan at panoorin natin ang programang Ipa-Rush Kay Paras. Ipa-Rush Kay Paras. Mabilis umaksyon dito sa RMN DZXL 558. Oras natin mga kasama sa buong kabuluhan. 2:33. Oy, pamamaga na may kasamang kirot.
at sakit ng katawan ba ang naramdaman mo, Santon Herbal Capsule mo na yan. Ito po ay may taglay na anti-inflammatory properties na tumutulong tanggalin ang pamamaga at pananakit gaya po ng arthritis, sinusitis, prostate enlargement at iba pang inflammatory diseases. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili po sa mga butika at ngayon ang Santon Plus Herbal Capsule ay available na po ito sa Saludar Drugstore, TGP, Watson's Drugstore. Hanapin lamang po yung may tatak na Yes to Health o Doc Samaritan kapag kayo po ay bibili. Mabisa at safe na vitamin C naman ang hanap mo ba? Yung tutulungan ka mapalakas ang immune system, mag-Santon Vitamin C. Isang alkaline vitamin C na gawa po sa mangosteen, Santon Vitamin C. Ang vitamin C na pinalakas po ng Santon mabibili po sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayong tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Ray Albesa. Pwede kayong pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center sa Unit 7 Crownland Building at sa Corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. At samantala mga kasama, alam nyo naman na sa panahong ito, ang daming may problema sa puso at iba't ibang mga sakit na nagdudulot po ng pagkasira ng mga organs sa katawan. Para makaiwas sa mga sakit na dulot po ng bacteria at viruses, uminom po ng Premium D3 araw-araw. Ang pinakabago at pinalakas na vitamin D3, meron po yung kasamang extra virgin coconut oil at moringa oil na nagpapalakas ng ating immune system para maiwasan ng mga karamdaman tulad po ng heart problem, COVID symptoms at mapababa ang sobrang kolesterol sa ating katawan. Mag-Premium D3 na po araw-araw. Mas pinalakas at mas pinabisa mabibili rin po sa Saludar Drugstore, TGP at iba pang leading drugstores nationwide. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayong tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho 0927-499-1276. Hanapin po si Real Besa o pwede kayong pumunta ng personal para bumili sa Yes Health Center, Unit 7, Crownland Building, 851 Mother Ignacia Avenue, Quezon. Premium D3 ang bago. Ako si Kathy. Tapos kung naglaba, halos hindi ko na mabuhat ang kutsara kapag kumain. Ramdam ko ang sobrang pananakit at pangahap. Nag-take ako ng Premium D3. Balik ulit ako sa Mas normal. pinalakas, mas epektibo dahil sa VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga butika. Pamamaga na may kasamang kirot at sakit ng katawan ba ang nararamdaman mo? Santon Plus Herbal Capsule mo niyan. Ito ay may taglay na anti-inflammatory properties, tumutulong tanggalin ang pamamaga at pananakit po gaya ng arthritis, sinusitis, prostate enlargement at iba pang inflammatory diseases. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo, mabibili sa mga butika. At ngayon, available na sa Saludar Drugstore at available na rin sa TGP, the Generics Pharmacy, ang Santon Plus Herbal Capsule. Hanapin lang po yung may tatak Yes to Health o kay Doc Samaritan pagbili nyo. Mabisa at safe ba na vitamin C ang hanap mo? Yung tutulungan kang mas mapalakas ang immune system sa panahong ito. Mag-Santon Vitamin C, isang alkaline vitamin C na gawa sa mangosteen. Santon Vitamin C po, ang vitamin C na pinalakas ng Santon. Mabibili sa mga butika. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho sa 0927-499-1276 at hanapin si Ray Albesa o kaya pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center sa Unit 7, Crownland Building, 851 EDSA Corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. Mga kasama, hanap nyo ba ang kape na natural at matutulong sa inyong kalusugan? Andito na po hinihintay nating lahat na kape. Ang Santon Plus Coffee Mix. Napatunayan ang Santon Plus Coffee Mix ay pwedeng inumin ng mga bata, gayon din siyempre ng mga matatanda. Nakatutulong din sa may mga nervous problem para maiwasan ay iba't ibang uri po ng sakit tulad ng cancer, bukol, cyst at anumang uri ng sakit. Dahil ang Santon Plus Coffee Mix ay may taglay ng mga isoflavones katulad po ng genistein at diethyl na lumalaban sa namang uri ng karamdaman. Kaya't uminom na ng Santon Plus Coffee Mix, ang kapeng natural gagabay sa ating kalusugan. Mabibili sa Saludar Drugstore, the Generics Pharmacy at sa iba pang mga butika. Para po sa tanong, reservation, order at delivery, tawag lang sa 0927-499-1276. Hanapin si Ray Albesa. Mga kasama, food supplement ba na epektibo hinahanap mo? Diabetes, hypertension, maraming dugo na pwedeng magdulot na iba't iba pa mga sakit? Andito na po ang solusyon.
Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling dahil ito ay extracted mula sa ampalaya, mangosteen, malunggay, garlic at spirulina. Para po sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa Santon Gold Hotline 0927-499-1276. Available na rin ang Santon Plus Gold sa Mercury Drug, Watson's Pharmacy, All Green Pharmacy at All Day RX, Generica Drug, Southstar Drug, TGP Pharmacy, gayon din po sa Lazada at Shopee. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay